Alright. Okay na. Ano masabi mo kay Kuya Gatcho dyan sa ano? Ang Pagkagawa ganda niya? po ba ng pagkagawa niya? Hmm. Saka nakikita po ako po diba sa mga comments sabi, ang ganda ng gawa ninyo po. Yung ibang comment na ano, na nababasa mo, yung mga comment sa amin. Alin po yung mga ano, negative, Oo, ganon. Wala ano? po, dead ma sa basher. Oo. So ayan mga kaway, panibagong vlog tayo. Ito na sa ano, sa division. Tapos natin yung puntada. Ngayon kung hawak mo po yung camera ko ngayon, habang umaakyat. Ayun, sigat. Camera mo tol. Ah, wah. Diyan lang. Ang hollow block to forward. Hollow blocks. Dito. Tol. Parang parehas. Dito may kuwas. Ha? Ay, ubusin din dyan. Wala dito eh. Kalahati to. Na. May dalawa ito dyan. Mata. Isa. Kahit isang mata lang. Okay. Okay na. Ayan. Yan. Meron pa dito isang mata. Mata ka, wala. Wala. Isa. Mataas. Mataas yung aking ano. Yung alin? Ayan po, good vibes lang tayo lagi. At napakalamig dito sa taas ngayon. Dito kami ngayon dalawa ni Gatcho. Sabado ba nga, Tol? Araw ng Sabado. Napakalamig dito sa taas. Bali, sa kasalukuyan ngayon na umuulan ng yelo. Ngayon sa Pilipinas. Napakalamig po. Kaya naka-jacket ako. Si Gatcho, naka-jacket din. Kasi sobrang lamig. Napakalamig po ang panahon ngayon. Lagasan dyan. Yun. Time check. Yung oras natin ngayon ay
11:40. Time in check. Ano ba? Time in check. 11:40. 11:40, bumamanat pa. 11:40 po. Ganun po talaga kasi mga tamad po kami. Mga tamad. Yan po, hawak ko yung GoPro ngayon. Mamaya bibitawan ko na ito pag mag-aabot na tayo ng Halo Vlogs. Ginawa ko wala mga kapatid. Yan mga bot, dyan. Halo? Oo. Abot mo pa naman. Oo. Kaya. Alam po, binitawan ko na yung GoPro. Mag-abot tayo kay Gatcho. Abo. Tapang ka mo nga ni. Diba? Papagkataw na naman yung tool. Pinapagkataw. Bilalaw ko gabi. Wala ka na. Ayun ko kung paggabi ko lang siya. Hirap niya ako sa mga. Hop. Wala na po at hihingi ako ng halo po. Kita Halo Vlogs. Halo Vlogs. Halo Vlogs.
talaga natin tulo. Saan? Lambingin mo siya. Hollow block tayo. Direktan muna. Magmamahal. Hollow blocks tayo, hollow blocks. Ako, pasensya na kayo. Hindi ko hawakan yung GoPro. Ano muna to? Sige, 14 natin. Walang dimala. Bakit talaga yung halabak sa atin? Mabasag. Buti na huwakan pa nyo. Lagas. Malalang tigas po na siya. Halo. Halo. Sige na. Sige na. Pahinga na kayo dyan. Alas 12. Ha? 14 eh. Nasaan ko abot yung hollow block?
Malabot. Dito mo sabot. Hindi kaya pagkakapok dito. Ako sa lolo. Costa yan. Lagay ko dito. Hollow blocks. Para balance. Hollow. Hollow. Balak to down block no. Mabigat na dito ah. So ayan mga ka-alright no. So pagpapatuloy namin yung pagkasintata, dalawang patong na lang dito sa taas. At kanina umuwi kami kumain, higit alas 12. So ayan, at may tira pang halo para maubos. At matapos na rin yung asintatahan dito sa taas. At sa mga sunod na araw ay makapaglatag na ng bakal biga. Eh mga ka-alright, dalawang patong na lang to.
Oh. Kayo, kanakuan. Wala kayo papunong dito. Tuwag yung gusto ka na abalya. Ito sa dapat yan. Oo, magbako. Nandiyan na siya. Oh.
Putol na bakal yan, tol. Putol na bakal. Yung putol-putol dyan. Yung putol-putol na. Yung maliliit tol. Oo, sige. Ito na lang. Yan. Ayan na, ano. Ano? Hollow blocks. Hollow. Hollow blocks, hollow. Malong na. Ilang hollow blocks, tol? Tol? Ha? Ilang hollow blocks? Anim. Ilang ano? Anim. Ano?
Dalawang papatokan mo, di ba? Eh, may isa magkakain. Kaya nga. Alulok na. Isa. Atol. Halo. Buksan na natin yan. Blooming ka ngayon. Eh, bakit kaya? Alit din. Saan ka mo? Hoy! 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 Landas na yan. Pagkasin na lang ito. Wala pa biling merinda. Okay lang, ano ba? Baka bumili pa lang merinda. Kamuwag na. Okay lang maganda ng ganda. Alin! Halika. Wait na. No. Huwag na. Huwag na. Huwag na magpapaliliga. Magpahinga ka na lang dyan. Ano pa? Thank you na lang. May bukas pa. Ito nga to. Okay, pantamlay na dito. Kaya mo dito? Kaya mo dito? Dala lang.
Hawak. Hawak. Ay! Magsik talaga. Tol. Ah! Sabutin ko baka umulan kasi. Talaga eh. Kaya tingnan ko. Ito pa tol. Wala na. Wala na. Ano na, bali tinapos lang namin yung hinalo kanina. Kaya natin kasi pag-ulan, tapos bakit mo magpakilin? Ano matasabong sa kwarto mo? Ganda na. Wala niyo po sa natin. Nagkwarto? Sige. Wala niyo Wala dito ikaw. sa dalawa. Kung saan napili mo? Saan po? Dito. Ah, dito. Ba't dito napili mo magkwarto? Sa harap. Para malapit sa terrace. Lapit. Ay, nakapili na si Talin ng kwarto. Pero po, depende po. Eh, para sa akin, mas maganda talaga dito. Kasi, pwede sa mga pinto. Pero po, pag Pwede ka rin sa sa sala mo po sa'yo. Ganda, no? Kung sabi mo lang talaga dito. Ipag-iwan na po. Wait. Pag ilang kagyan po na dito? Mga hindi pa lalagpas po ng 10. Mga 5, 6, gano'n. Ay, ibig sabihin, pag alis natin, umakit eh dito. Pag umaga po, Umaga? opo. Ah. Pero hindi ko po mataas yung kape kasi ganito yung hagdanan. Pag nagkakapi ka sana, o ba't ka dito? Kasi hagdan po diba kasi wala. Hindi po ako nakaupo. Kaya ako. Nag-tiktok na nga po ako dito. Oh! Masaya ako. Nakapag-tiktok ka na pala? Sige na. Nakapag-tiktok na pala ng pala dito eh. Uwi na sila eh. Uwi na. Po. Ganda no? Opo. Nakita po yung sunset. Ano? So yung mga karat, ang bali na tapos na lahat. Totally tapos na po lahat ng asintada, paikot at undivision. Yan, tapos na po natin. So ayan, dito sa Talin umakyat. Ayan, totally tapos na po. So abang-abang na lang po kayo sa ano, sa pag ano ng poste. So baka hindi ko pa sure kung mga ilang araw akong wala. So ayan, may lakad kasi ako. Ay, sasakay pala. Babakasyon. Oo. Maningat ka tol. Kaya Bakasyon. tabangin nyo lang sa mga vlog nila kung ano yung pwede nilang isunod dito. Yung mga poste, tapos biga. Ayan. Alright. Babay na. Ano masabi mo kay Kuya Gatcho dyan sa ano? Ang Pagkagawa ganda niya? po ba ng pagkagawa niya? Saka nakikita ko po diba sa mga comments sabi, ang ganda ng gawa ninyo po. Yung ibang comment na ano, na nababasa mo, yung mga comment sa amin. Alin po yung mga ano, negative, Oo, ganon. Wala po, dead ma sa basher. Oo. Dead ma